wala na. Gamay na lang kay sila and then dili na nila kaya nga mo defend pa against sa Japanese. So primary source, this is so pay gyapon ni siya sa katong slide. The fall of Bataan marked a moment of profound sacrifice by Filipino and American soldiers who fought valiantly against overwhelming Japanese forces for over 3 months. Despite being cut off, blockaded, and enduring relentless attacks, they held their ground with an unbreakable spirit rooted in their love for freedom, dignity, and homeland. Although they were ultimately forced to surrender due to the exhaustion and lack of resources, their courage and resilience became a symbol of strength for the world. So, ang pag-surrender sa Bataan nato 1942 is mao to siya giingon nga devastating turning point sa war sa Philippines. And after 3 months tong intense nga fight against sa mga overwhelming odds sa mga Filipinos, ang mga Filipino-American troops nga grabe na ka-exhausted is na-force na gid sila nga surrender kay dili na kaya i-defend ang lugar, dili na kaya i-defend ang place, ang Bataan. And so, mo to, ni-follow ang death march na kuan nga a forced march under sa mga inhuman conditions sa mga Japanese. But then, while na-endure to nila mga kuan nga experiences, wala gyapon sila na kuan og pag-asa or we say gyapon sila courage ba nga kuan i-fight ang ilang karapatan sa Filipinos nga dapat dili sila mawalan ng pag-asa. And despite nga hingatong nahitabo sila nga nag-experience sila og overwhelming odds. And then they fought with immense courage and faith, holding into the belief that ang ilang struggle is a testament sa ilang unwavering hope for freedom. And it's stated in the original paragraph sa book kuan katong about sa Easter resurrection, which is ang hope nga nakapalog katong paragraph sa mga Filipinos is it symbolized by the Easter resurrection. It suggests that even sa ilahang gi-face nga defeat kay daghanang surrender nga troops or forces, which is ni turn over ay ni surrender na sa Commander-in-Chief Jonathan kay Huma ang forces sa Filipino and American, the spirit of resistance with the Filipino and American people or military still rise again. That's why wala sila nawala ng pag-asa bisan pa man sa ning ato nga situation. So ang atong observe is nag-reflect siya sa sa Bataan, which is i-acknowledge na lang sa mga Filipino-American troops ang ilang defeat against sa mga Japanese. But still, with that, ilagya kong gi-emphasize ang ilang unwavering spirit of faith na dapat dili may mawala sa ila. And so, moving on sa next slide. The Greater East Asia Co-Prosperity Sphere was an imperial concept which was created and promulgated by the Japanese to prevail in their occupied territories in Asia during the years 1930 to 1945. It aimed to create a self-sufficient bloc of Asian nations free from Western powers and led by Japan. As for the Philippines, the Japanese army envisioned the country as a source of agricultural products. Cotton cultivation was attempted by the Japanese. However, this venture failed due to factors such as the lack of skills, transportation shortage from the lack of fuel, and food shortage. Filipinos were lukewarm to the idea because it meant servitude to Japanese needs instead of betterment for the Philippines. So, Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Concept ni siya nag-create sa Japanese kay para ma-unite niya ang tanang nations, which is ma-unite niya ang tanang nations nga under sa lahang leadership. Ilahang gi envision ang country nga Philippines or lang ang pananaw nila sa Philippines ba it's like source nila sa agricultural products, and this is not new para sa mga Filipinos kay sa previous colonizers mo pag nakita sa Philippines which is kanang rich in goods and products just like sa mga Spanish colonizers which is they say nga dato ang Pilipinas in terms of mga spices. That's why usapon to sa mga sa rason nga nang gi-invade nila ang Pilipinas. And then ang Filipinos is like naka-conslide nga sa idea nga ang katong kuan kaning Greater East Asia Co-Prosperity Sphere is or ang kaning pag-invade sa mga Japanese sila ang giingon sa Japanese nga gi-invade nila because of agricultural products is they it means nga magaservisyo na sila sa mga Japanese and dili ni siya kanang meaning ani nga ilahang gi kuan kanang mas gipalambo ang Pilipinas or na sila improvement kay sa Pilipinas or na sila gihimo nga ways para mas ma-improve ang Philippines and wala ta nakita sa Pilipinas. Ang ilang nakita is like kanang mas ilarang giserbisyoan ng mga Japanese sa ilahang aim. Ano siya. So, on August 3, 1942, General Masaru Huma, Commander-in-Chief of the Japanese Imperial Forces in the Philippines, explained to the Filipino people the reason for their occupation of the Philippines and the idea of the Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. So, sa original book, narito ang speech, very long speech ni Masaru Huma about siyang explanation nganong nang-invade ang Japanese sa mga Filipinos or sa Philippines. Yan explain og unsa ning gi-impose sa Japanese or lahang concept nga gihimo nga Greater East Asia Co-Prosperity Sphere, which is i-explain ni Masaru dito nga ang kaning Greater East Asia Co-Prosperity Sphere is plana ni siya sa Japan during sa World War II para ma-create sila self-sufficient bloc between sa Asian nations which is free from Western influence. And also, gi-envision na sa Japan na leader sila aning sphere wherein ilang unit ng nations under silang leadership. Gabi ka self-centered. Ilang ginahuna lang ilang
lahang own sake without thinking na unsay mahitabo sa bang nations, murag ilahan gi plano na tanan nila nga ang mga panghitabo nga pag-invade. And so ang kaning idea gipresent sa Japanese, or kaning explanation ni Masaru between sa book is pwede lang ni siya para ma-liberate ang Asia from Western colonialism. Kanang gusto nila nga babalik ang roots sa mga Pilipinos or ilang own cultures, unsa man ilang own cultures, ilang own traditions, but in reality attempt lang to nila para mas establish ilang own empire. Gusto nilang ma-expand pa ilang territories, mas mo empower pa ilang dominance all over the world, nang daghan silang masakop nga nations, mas mapa-expand pa nila ilang cultures, and then mo to parang abusaran nila ang ubang nations para sa ilang own good lang without thinking sa unsa pang uban. Also, the Philippines was targeted as a source of agricultural products sa mga Japanese. However, ang katong nga effort is na-failed to siya katong about sa cotton, katong ma-cultivate sila og cotton. Na-failed to siya. It's because of lack of skills. Also, kay ang mga Filipinos is lack pa man sila of expertise in terms of cotton cultivation. Ang also is ang katong transportation shortage, which is ang lack of kanang gasolina or say fuel para para ma-transport to ang cotton. And also is ang food shortage. And because of the war, katong nawala ang kayo mga pagkaon, anay nahitabo nga lack of anay mga shortages sa mga foods, mo to nga maglisod ang mga Pilipino sa pag-cultivate sa cotton. Dili na kay sila maka-perform. It's because wala na kaya sila yung makaon. And also, most importantly, ang Filipinos is dili kay sila convinced about sa idea ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere gi-explain ni gi-explain ni Masaru Huma. Wala ka sila na-convince. It's because they saw it, ang kaning Greater East Asia Prosperity Sphere as servitude lang para sa Japan. Wala sila nakakita ng kanang ikaayo sa ilaha in return. Ang ila nakita is like gi-focus na sa Japan ug unsa ang unsa ang result ay unsa ang mabuhat sa mga Pilipinos nga makaayo sa ilaha. Mo to kanang dili sila convinced. And then atong August 3, 1942 kani si General Masaru kanang mamotong gi-explain niya about unsa man gid ang aim sa Greater East Asia Co-Prosperity. Kanang gitimbang-timbang niya ang idea sa Japan nga ang aim sa Japan is para mapaayo ang Pilipino, para ma-independent ang Philippines against sa Western colonizers. An example is that is ang American. Mo to ang gi-explain ni Masaru. And then the Greater East Asia Co-Prosperity Sphere is aimed to unite Asian nations under Japan's leadership for economic and political progress, promoting an ideal of mutual prosperity and lasting peace. Japan urged the Philippines to embrace this vision and align with Japan, rejecting American culture influence. General Masaru Homa emphasized that while the U.S. was Japan's enemy, Japan did not view Filipinos as adversaries. He claimed that Japanese forces were instructed to treat Filipino with kindness despite the hardships of war. Huma argued that true independence for the Philippines required rejecting Western individualism, embracing Oriental traditions, and developing self-sufficiency. He urged Filipinos, especially the younger generation, to abandon American values and revive traditional Filipino virtues to achieve genuine independence and a new national identity. So, as what's stated here kay General Masaru, yung gi-emphasize nga para daw ma-claim sa mga Filipinos ang true independence is kinahanglan sila nga mo apart sa Western influences, which is an American influence. And then, he stated sa iyang speech na ang Japan is, iyang giling na mga Filipinos bang ang Japan is, wala sila kanang, though ang Japan is, ang pagtanaw sa Japan sa mga American is kalaban, kay ang American is gikolonize ang Pilipinas. So, enemy nila pagtanaw sa American, but then, ang ilang pagtanaw sa Philippines is, kanang dili appear silang conflict between the two. Only ang American lang. And then, it's stated here nga, i-treat ang mga Filipinos with kindness despite sa hardships sa war, which is very opposite kayo sa nahitabo in reality. Ang kato pa lang death march na makadungog lang gani mga Japanese o Filipinos nga antay, if makadungog sila antay Japanese ka, and then ito na dahil ilahang punishment na grabe ka inhuman, very, which is caused as a dark episode para sa mga Filipino people katong death march, ilan na ding bitayon if antay Japanese ka. And so iyahang gi-convince ang mga Pilipino na i-abandon ang Western influences. Gusto niya nga i-regain sa mga Filipinos ilang roots, ilang cultural values kay para mas ma-achieve nila ang true independent para sa nations. So, about sa speech ni Masaru Huma is, first is ang justification sa occupation ng iyang i-impose sa idea sa mga Pilipino nga ang occupation sa Japanese sa Philippines is makaayo. Iyang i-convince nga para po to sa ikaayo sa nation sa mga Filipinos na much better nga ma-under ang mga Filipino sa Japanese rule kaysa sa control sa American. Mao yang impose na idea na ang pag-invade sa Japanese is dili siya wala siya nakahatag og kadautan sa mga Filipinos, wherein iya pang suggest na mas maayo if under ang mga Pilipino sa rule sa Japan kaysa sa Western control, which is ang American. And next is ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere, which is ang GEAS. Gi-explain ni Homa na ang GEAS is mo siya ang grand vision para sa Asia, wherein ang Asian nations is unite ang nations sa Asia nga under sa Japanese leadership, wherein free ang katong nation sa mga Western influence. But however, in reality, ang kaning GEAS is
kuan na ni siya kanang magpakana lang na siya sa Japan, istorya ni sa Japan nga ilang himo niya concept para ma-unite nila tanang nations nga under silang influence as ilang leadership. Pakana lang to nila kay para mas establish pud nila ilang dominance over the region, over the whole world. Mas overpower gid ang ilahang pagka superior ilahang territories ang ilahang nation. Gusto nila wala mo ilang nation. Ilang ginahuna ilaha lang yung nation wherein mas gamit pag nila uban nga country para mas mapalambo ilang idea nga niadto para daghan mo collaborate daghan mo support at the end ilaha dayong diyan sa ire ang mga nation. So next is ang promise of independence. It's stated here nga sa speech ni Huma nga ayang gi-promise nga ang intention sa Japan is ang i-grant ang Philippines sa ilang pagka-independence if mo collaborate ang mga Filipinos sa ilahang idea nga kuan katong i-regain ang ilahang roots, ilahang true cultures nga away sila sa western influences. If mo support ang Filipino, i-grant nila ang pagka-independence sa mga Filipino. But then, ang katong nga promise nga giingon sa speech ni Huma, nga promise sa Japanese sa mga Filipinos nga i-grant nila ang pagka-independent is that strategy lang to siya para mag-gain nila or makuha nila ang support sa mga Filipinos para sa ilahang own aid, para mas para daghang mo cooperate and then para mas daghan ang support para sa ilaha if ever na kanang kuan kanang if ever na mo apart na ang mga Pilipino sa mga American sa colonization sa American or sa western colonizers. However, ang kaning promise is in reality is wala, very opposite. Dili gid to i-grant sa mga Japanese ang genuine independence sa Filipinos. It's because the Japanese are self-centered. Meron na lang own sake without thinking na daghan na silang naapektuhan ng mga tao. Next is ang rejection sa American influence wherein si Huma is kanang si Huma Manggod is kanang na siya strong criticism sa mga American influence sa Filipino culture and values wherein iyang gi-argue nga ang pagkakuan ang American individualism and materialism or kanang pagka-American individualistic o ang pagka-materialistic is kuan kanang magnatabunan ang tradisyon sa Filipinos na kanang ilang own values which is ang ilang oriental roots na pag-abot sa mga American colonizers kanang wala na ang tinuod nga culture sa mga Filipino na pulihan na sa mga kuan sa culture sa American which is what we call mao na giingon nila nga western influences. So katong nga way is gusto nang i-justify sa Japan nga ang own cultural and political agenda is kanang ang own cultural and political agenda sa Philippines is na-influensahan na sa American and then iyang gi-convince ang mga Filipino nga dapat bulag na ang mga Filipino sa influence sa American kay para marigin nila ilahang pagka-independence. That's why nga munay gi pasabot sa speech ni Huma sa speech ni General Huma. So next is gusto niya i-emphasize ang katong self-reliance as stated sa paragraph sa babaw kanang ay sa previous na slide kanang emphasis on self-reliance is si Huma iyang gi-state ang importance sa self-reliance and hard work wherein kanang gusto niya nga i-abandon na dayon sa mga Pilipinos ang ilahang dependence sa ilang pagka-dependent sa colonialization sa American para ma-achieve nila or ma-rebuild nila ang pagka-truly Filipino culture ang ilang truly Filipino culture. Ang katong message ni Huma sa iyang speech is gusto lang niya intend or gusto niya i-create ang sense of shared purpose sa mga Filipinos na ma-feel sa mga Filipinos na same day sila og purpose nga i-regain ilang true values. Gusto niya encourage ba or ma-feel sa mga Filipino nga in the same boat sila, in the same purpose sila para mas daghan siya og kanang para mas ma-encourage mo yung mga Filipinos is much kuan mas daghan ang kuan much better if daghan ang support ng Pilipinos is para mas mulambo pag ilahang alyansa laban sa mga American and then gusto gihimo nilang toy ang mga Filipinos para mas mo-collaborate sila para mas support sila para mapatuman ilahang aim na spread ilang dominance all over the world all over the country all over or across the nations. That's why so in essence ang speech ni Huma is propaganda to siya propaganda piece to siya which is aim niya is i-convince sa mga Filipino people i-accept ang Japanese rules and para mag-cooperate sa mga Japanese sa ilang mga patakaran sa ilang mga guidelines and also gigamitan to niya yung speech o promises, threats and also appeals sa national pride kay gamit siya og promise kay para lindahan ng mga Pilipino if ever mo kampi mo sa side sa mga Japanese makamit ninyo yung independence dili na mo dependent sa western dili mo independent sa western colonialization. Threats is katong bombing katong attacks katong mga punishment katong mga bitay otoy usa sa mga kuan. Next is appeal to the nation's pride. Nation's pride includes ang cultures. Kaya when we say about culture man god, if gusto i-regain sa mga Pilipinos is buhatan nila og kumaagi para ma-regain. And then gigamit to sa mga Japanese ang idea nga i-regain ang ilang culture para mas ma-encourage pa gyud mga Pilipinos nga modapig sa ilaha. Though naami mga Filipinos nga ning dapig gid sa ilaha, but then mostly ni against or ni opposed yun kay kuan. They saw it nga bitag ba. Kumbaga kanang away lang sa mga Japanese nga nindahon sila. But tindahan daghan gyapon ang kanang ning kuan pod nindapig sa ilaha kay wala dito nalinda. And then that would be all. Ang next discussion sa Kuangko Reporter is all about sa letter from Laurel and Claro. And then dito na dayon ang continuation about sa aning occupation sa Japanese. Dito na dayon ang uban nga explanations about sa panghitabo or event during this period. And that would be all. Thank you.